Gamitin sugingay ni ma, gamit pa na at nauva, asin na ho hinda latetsu. Pamakunin anana langkatin at sonsit na ngay daminting agam su sudang kiting pagkiling kingay ni mahong singe ang babanpi agal dawagam sipay pale hangsan ahole ito na pagkay kito na ahi zona tsupa kaya ko nahi hallelujah alobi satu tunggu hakitingin situ pacoyin amabel hude pagkain ay kobe ako makileude. Pagkaya ding at sangamde pagkain me ako singe na'y tulong timpuin tawute to mande atong tihon soldawin lenggam hungam ding hohongobin so natsu someday you are here. Amen. Kumunwagay kung makilekitin ikamu sa satsu tungkol hakitingin sito patsoyin amabel ute pagkain ay kobe ako makileude. Laisit hausap na sunlipay imalawan na beahi dosit hayo kikol dingin ipagkay kristanong bawasay uti hitsun kipa nakintan din kumun kristasi